Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ay ning oras kitulong sa kaalwan sa Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pizza 30 na bulan sa Hulyo tuig 2020. Anano ang mga balita ka mga isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Pagkatapos sang pila ka adlaw nga naghatag suna si Presidente Rodrigo Duterte, may ara panugyan ang opisina sang Vice Presidente. Ano ang palayag ni Vice Presidente Leni Robredo? Siling sang Vice Presidente, hindi mapunggan ang pandemic kung tub-tub lang nga magahulat kita kung saan o makatukib sang bakuna o kung tambal sining coronavirus. Dapat nga maghimo sang tikang para sa madali nga panahon mapahaganhagan ang pag-ibwal sang kagaw sa pungsod Pilipinas. Ano ang panugyan sang Vice Presidente? Siling ni Presidente Leni Robredo nya dapat magasugod ang tanan sa husto nga datos. Sa pundasyon sang husto nga desisyon. Halin dire, masintro naton kung sino kagdiin nga lugar ang dapat tutukan pag-abot sang mass testing, contact tracing, kag suporta sa mga komunidad kag hospital. Kung masintro naton ang problema, kag makontrol ang community transmission nya madasig ni kag sigurado nga malwas kita sa padayon nga pagduging kag paglapta sang among kagaw. Kinanglan niya husto nga pagtuon, husto nga pundasyon, husto nga pagtudlo sa mga lugar sa diin nag-igo ining kagaw. Agod nga madali naton matapna, mapadasig naton, mauntat ang pagsarurot sa ekonomiya, mauntat ang pagkaladula trabaho sa mga pumuluyo, kag mauntat man ang gutom kag kapigadawon sa pungsod Pilipinas. Nya amo ini ang aton dapat timuon. Hindi lang kay maghagad kita hulat, hagad kita sang handom, nga mangayo bulig kung may ara na tambal ang kagaw. Nya kung maghagag kita hulat sa bakuna, puti lang kalimutaw ta. Madugang nga madugang ang problema, wala sang kalubaran. Amo ini ang panugyan sang opisina sang Vice Presidente. Daw medyo laygay malana kung pamatian sa gobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte. Sigurado sa masunod nga mga inadlaw, may ara man pasaring ang palasyo. Pagi sa spokesman nga si Harry Roque, sabat sa mensahe ni Vice Presidente Leni Robredo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini.
Di alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Kahapon siling ni Administrator Imang sa siyudad sa Bacolod na padalanan nila ang tanan dito sa IATF National kag subuman Government National sa pila ka mga nagapanguna nga mga ahensya nga nagabantay sining COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kaginahulat ang rekomendasyon. Kahapon gamonitor kita siling ni Carlito Galvez balani sa National Task Force niya ni panawagan sa mga doktor impractical ini nga ipaidalom sa enhanced community quarantine ang syudad sa Bacolod bagod nagasaka ang kaso sang COVID-19. Ginbato niya gurubla, nakabasa siya sang datos kaginpadala sang syudad sa Bacolod.
Siling ni Galvez, dako ang impact sa socio-economic kung matabo nga bilog nga syudad o kung banwa ang i-lockdown mo. Labi nga magausmod ang ekonomiya. Siling ni Galvez, ang sitwasyon sa Bacolod, do tama man kalayo ipanggid sa Metro Manila kag Cebu, sa diin linibo, ang mga ginigo sang Kagaw. Kag madamong napatay niya kalay kadako sa distansya, kalayo sa diferensya, Cebu, Metro Bacolod, kag sumuma sa Metro Manila. Lain ang Bacolod. Di siling niya, ang pangabay sa mga doktor, nga ibalik temporary bisan duwaks man na lang sa enhanced community quarantine niya impractical ina. Ambot silingon kung ano mo ini ang panugyan ni Galvez, malayo nga ibalik kita sa enhanced community quarantine. Posible general o kon magapabilin kita sa modified general community quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ni. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19
ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, Philippine Standard Time, Lasay 53, ang death penalty para sa mga high profile nga mga drug lord, hindi matapna ini, madali-dali posible ang pananawan sang pilanaton ka mga sektor matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte sa tuig 2022 magapadayon na paglapta sang illegal nga druga sa bilog nga pungsod Pilipinas. Nga aman, ipapanaog mo ang death penalty. Patyon mo ang mga drug lord. Ang nagapasulod sang Shabu kag illegal nga druga gikan sa iban nga kapungsuran, wala to sila ya death penalty. Kag ginahimo nila ini nga dako nga negosyo. Ti alang-alang mo to nga silutan kamatayon to naga manufacture sang Shabu nga ni halin sa iban nga kapungsuran. Isa pa, basta may user, may poser. Ginahimo na ni pala nga buyan karon sa bilog nga pungsod Pilipinas kay madali diri ang kwarta. Pinamatay ng pila na asulod sa bilangguan nga ara na gilang sa 4 ka kanto nga sirado pa, may gwardya pa. Hindi gali katapna ang gobyerno. Ga-exister gyapon ang druga. Ang nagapadala druga halin mismo sa sulod sa bilangguan. Wala gani malubad sa gobyerno. Uruton mo pamatay ang mga drug lord, may matuhaw naman bago. Nga ang gatampok ang iligal nga druga sa pungsod Pilipinas kay purte kadamo ang nagagamit. So mintras tanto may nagagamit, may nagabaligya. Amo na yung matutuod, amo na sila nga bisan death penalty, bitayon mong pila kagatos ka pumuluyo nga mga drug lord kag iban pa, hindi mo ni mapauntat ya ang illegal nga druga. Bangod, ginpangabuhi na sa barangay, oh. Gabulo-baligya na gani, ibanda niya, magabaligya ka sang Shabu, niya baka lang kilo-kilo bugas, para lang nga may sulusudanon, amo na nang kakatabo, subong na naog na siya sa barangay. So wala niya, ining mga death penalty para sa illegal nga druga, wala niya. Mangin wala ni sa pulos. Mintras tanto, may digapasulod
sang bulyom sa duga halin sa iban nga pungsod. Titap na mo to ibang nga pungsod, hindi mo to imo gobyerno. Sige lang sila pasulod, may gabaton man ni. Sige man baligya, kay may nagagamit. Amo nang siling sang pila ka mga sektor kapo na pungko, kita pila ka mga abogado, doktor, kag iban nga mga grupo. Ang ila pananawan amo ni. Matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi matap na ang illegal nga droga sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56, hoy ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation padayon ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.